night guys, dahil galing kami sa Las Cuatza, nakakita kami ng isang tambak na basura. Pero pagkain pala, oh, patatas, 80 centimos, luto na. 2 to 3 minutes luto, mainit pa. Ayan, sino may gusto dyan, papamigay ko din yung nakuha ko. Ayan, first time ko magkalkal guys ha. At ayan, pwede pa tong pakinabangan, bago pa, mainit pa, bagong luto. Kasasara lang siguro ng ano, ng diya. O diya. Sige, kalkal tayo guys. Ito basura. Ano kaya? Basura naman to pati. Tingnan nga natin. Oh. Ay, mga sumo. Ay, pwede pa oh. Mayroon oh. Pero hinalo naman kasi yung ano. Hinalo nila yung hindi pa. Pero karamihan ano na siya. Oh. Pero pwede pa siya oh. Isang ano. Hindi pa alam kung ano. Ay, pasan ko na nga ito. Pasan na natin. Oh. Puro na to ano, papi. Ang bigat pala. Ibabalik natin yan. Tingnan natin kung mayroon pa. Oh, mayroon. Ayan. Kasi hinalo na nila yung mga balat. Saka, ano, hindi buo pa. Bakit kasi pinapon nila? Pinaghalo-halo na nila. Oh. Oh. Oh, ayan. Everyday pa naman ako nagbibili ng ganito. Tapos tinatapon nyo lang. Oh. Yung iba kasi bulok na. Yung iba hindi pa naman. O, di kailangan bibili ng pangsumo bukas. Ay, sorry. Sorry po. Pasensya na. First time kasi magkalkal. Wala lang. Di ba? Narangha ata yung makuha natin dito, papi. Saka patatas. Ha? Tinapay. Ayoko naman itong tinapay, oh. Daming tinapay, oh. Ano to? Ano ba to? Ano na to? Basura. Wala na. Ano na to? Ay, tinapay kat, oh. Oh. Pinagtatapon na. Mayroon pang ano, arroz kung pollito. Ano na siguro to, expired na. Uy, mga tinapay na pinaghalo-halo na. Hindi na to pwede kasi pinaghalo-halo na muna. Babalik natin kasi ano, mapulis tayo nito. May tunog pa dito. Ay, isa lulok na siya. Aray ko? Oh, ito. Pwede pa siya. Uy, bulok na kalahati. Hindi na. Oh. Ito ano to? Natin. Pinaghalo-halo na. Pagbasura na, pinaghalo-halo na. May lihiya. Ay! Sayang, oh. Oh, hipon. Uy, mabaho na kasi. Oh. Ayan guys, oh, sayang. Mabaho na siya, oh, hipon. Pinatapo. Ang dami, oh. Sayang. Paborito ko pa naman to. Oh. Pero siya, mabaho na. Pinaghalo na siya sa ano, hindi na siya makakinabangan. Baka masira pa ang tiyan natin ito. Yan. Meron pa siyang ano, oh.
tahong ni Carla. Pinaghalo-halo na yung mga ano, lihiya. Dito. Sasakay ba ako dito? Ay la, ang saging. Oh, sayang. Uy, may hotdog. Hotdog jumbo. Kaya nyo ba to? Pero lumubo na siya. Oo. Sira na. Kasi lumubo na. Ayan. Next time, punta tayo dun sa Carrefour Coffee. Oh, ito naman. Ano to? Cerdo Lomo Empanao. Sira na. Oh. Sira na ito. 30% sana yung ano. Tapos ano. Expired na siguro to. Uy. Ay, ang dami. Oh. Ayan. Morcilla di Siboya. Cerdo. Parang atay. Oh, ginawa parang ano. Sira na. Oh, ang dami oh. 9. Oh, 9 ba? Kahapon. Mga expired na. Ang dami saging. Ayan. Oh. Sorry guys, ito yung mga pagkain na tinatapon dito na hindi na napapakinabangan. Hindi ako pwedeng umakyat. Hindi ko kaya, papi. Oh. Ensalada, mixta. Pero ito ensalada, papi? Hindi pa siya, ano, oh. Okay pa siya. Oh, serious? No? Ayaw naman niya, guys. Walang nagkalkal dito. Ang dami sana o mga ano, mga hotdog. Pero hindi na siya ano, kasi kahapon pa siya nag-expired. Ayan. Uy, ito ang dami oh. Baboy. Yan mga tinapay, nandiyan na, wala na siya sa plastic. Ayan. Ito din. Hindi na siya guys, ano pwede. Oh. Ang kamatis bulok na. O di ba? Ah, hindi ko siya abot. Papasok ako, papi. Ah. Ito. Pwede ito, papi. No? Ito ano, carbonara. Telepon kanog to. Kamba mo na lang kaya. Oh. Ay, bulok na rin siya. Hindi na rin siya pwede. May sibuyas. Itumba na lang kaya. Tingnan natin. Ayoko ng karne-karne. O this one, ano? Pugulyos. Ang ensalada. Prutas. Ang dami oh. Mahirap nito. Pulot ka ng pulot na ganito, tataba ka. Oh, ang dami oh. Siyempre, pag kinalkal, kakainin. Oh. Diba? Pansalada, para hindi ka tataba. So, yung iba guys, hindi ko nakukunin kasi ano, bulok na. Ayan, expired na. Pa. Yung sibuyas lang, yung tinapay nga. Ah. Naghalo-halo na nila. Ang dami naman itong ganito, oh. Ang dami sana, pero bulok-bulok na. Hindi na pwedeng ano, kunin. Ito sanang saging, oh. Pwede to. Dahil banana cake. Nasa plastic pa siya, pero huwag na lang kasi hindi ko naman maluluto. Dahil ang kusina namin is oh, ayan, may tinapay pero wala na sa plastic.
Walang nang kangkang nila. Walang kangkang. Hindi kita makita. Hindi ko makita. Babalik ko na yung ano. Kasi wala nang kukuha nito. Dahil puro expired na din. Bulok na. Ayan. First time ko guys magkalkal ngayon. Mga ano siya oh. Pang salad. Susulang minsan ano. Wala na. Ano yan? Babalik ko na siya. Baka mayroon pang kumuha nitong tinapay oh. Nasa plastic pa siya. Tinapay na malalaki guys. Kita nyo. Baka may kumuha pa mamaya. Basura guys. Ayan, wala na kasi kami makain guys. Kaya, sayang naman yung mga tinatapon na pagkain. Hindi makain pa namin. Baka tumaba pa yung mga anak ko. Diba? Balik natin sa akin. 1, 2, 3. Ayun, babat naman ito. Ito, andito yung mga hipon. Baho na. Mabaho na siya. Kasi hindi siya nagkasya. Ayan. Hindi na siya mapakinabangan. Tulak na to. Pag-dive na talaga ako guys. Hindi ko nga itong maliit na ano, hindi ko nga mapasok-pasok. Ayan. Meron ako nakuha. Kaunti lang. Pansalad sa sibuyas lang. Sibuyas. Hindi ko na lang ano. Hugasan ko to kasi parang na ano na yung isa. Ito lang. Then champignon. Ano ba ito sa ano? Sa English puppy? Champignon dito eh. Ano ang tawag nito? Yung patatas. Ibigay na lang natin yung bukas sa ano doon sa ano, sa isang nag-uupo doon. Yung pang sumo. Hugasan ko lang to. Pwede ko pa itong bukas. Yan lang. Swerte. Ayan. Thank you guys. Ayan. Panoorin nyo to. Oh, yung mga katropa ko dyan. Yung mga kagrupo ko dyan. Shout out. Panoorin nyo. Starting tonight. Magkakalkal na si Bicolano Espanyola ng basura para tumaba-taba ito. Kain ng kain sa magawa. Ayan. Thank you guys. Shout out sa aking mga team. Ayan. Team Lumaw, Team Tugang, Team BLDG, Team Before Aragon, and to all my members, Super Chatter and Solo Support. Thank you guys. Ayan. Trick ko lang ngayon kasi nakakita ako ng ano, ng basurahan na alam kong pagkain na galing dito sa grocery na malapit sa amin. And so, see you next time. Pag may nakikita ako ng ano, ng ganito, magdadive ako. Ayan. Bye! Thank you! Love you all! Thank you so much! Bye! Pero porque nosotros estábamos por ahí viendo si tratábamos desde el Salto Grande.